place I don't Hinahanap namin si Mushi. Nawawala si Mushi. Sila talaga namin rin si Mushi. Kasi sila... So now we're going to your bedroom. Don't you think we're moving too soon? I love to hear you when you complain about your best friend, how she's so late. And as you're talking, I start thinking, all the... Do you want my watch? Strawberry milkshake, please. There's no strawberry, only little. Good afternoon, guys. Today it's Friday, July 31. And yes, pupunta ulit tayo sa Adelaide. And yung mga bata, pinick up ni Jan. What time did Daddy pick you up, Pia? 11:55. 11:55. Maaga silang pinick up kasi wala naman daw silang gagawin, sabi ni Kuya. So, kaya pinaalam sila na pipick upin silang early today kasi may dinner tayo mamaya kasama ang mga Inday. Nice cold apple juice, my love. Kumuha lang ka, nag-stop lang kayo dito sa sa Caltex. Kung naalala niyo, dito binili ni Jan yung nag-uwin sa upuan ko. Yung ano ba, yung treatment. Dito niya binili yun, oh. Right, let's go. Come on, hurry up. Come on, hurry up, hon. Dapat makarating kami doon. What time do you think we will be in Adelaide? Well, I'm hoping 6, because T's at 7. Dapat hindi siya ma-late sa dinner. Miss na miss niya na ang pub, Kagaling lang namin sa pub nung last Friday. Was Friday, han? When we went to the restaurant? Tuesday. No, Saturday. Saturday ata yun. What restaurant? Us. Saturday. Saturday yun. So, masarap dun. Gusto kong bumalik doon. Kumain doon. So, yeah, magdadrive na tayo. And kumuha siya ng coffee. And malit lang yung milkshake nila. Pero okay lang. Kasi hindi ko naman nauubos yung malaki. Who's got what? What's that? Twisties. Meron silang twisties. What's that? Cheese balls? Cheese balls. Bit more. Yeah. I gave you 4, Dad. I want 5. Yeah. So mag-drive muna tayo. Medyo maganda rin yung araw kasi labas si araw-hari. Araw-hari. So now we're going to your bedroom. Don't you think we're moving too soon? I love to hear you when you complain about your best friend, how she's so late. And as you're talking, I start thinking, all the details start to sink in. I don't care about the right. Nag-stop kayo dito sa gilid ng Kiss pero hindi kami mag-chicken kasi okay pa naman kami. So, first time namin na hindi nag-stop dyan sa sit back sa aking paboritong chicken. Kasi gusto kong magutom para makakain ako ng maayos mamaya for dinner. Right, Johnny boy? Yeah. Anong oras na? 2? Is it 2:52, han? 2:52? Oh, sunny. Yeah. Crazy theories about conspiracies on TV. So now we're going to your bedroom. Don't you think we're moving too soon? I love to hear you when you complain about your best friend, how she's so late. And as you're talking, I start thinking, all the details start to sink. Stop kayo dito sa OTR. OTR kasi si Holly kasi sabi niya na number 2 siya. So nag-stop kami dito. So wala naman, hindi naman siya na number 2. So ako kuha ko na ang Krispy Kreme. Kasi wala pa akong breakfast, lunch, ay konti lang pala. May breakfast na konti. Nagugutom ako. Kuha tayo dito ng Krispy Kreme. Ayan, wala sila yung glaze. Meron. Ayan. So, kuha tayo isang box. What do you want? What's that?
apple custard crumble. So what do you want? I just want this one. The regular one. Eh, it's gonna be messy. Cookie and cream. Kumuha ko isang box or 1 dozen. Pero, nagpamix ako nito. Dalawa nitong chocolate custard and isang apple custard crumble and the rest, ano na, glaze. Yan na lang yung choices eh. Wala na. Ito kasi messy yan eh. Cookies and cream. And sobrang tamis. Ayan. Okay. Later, let's go. Let's go. Kainin na namin dito sa labas. Okay. How you open this? That one. Okay. This is yours, honey. Oh, wow. Ah, you don't want that one? I got it for you. Ayaw pala ni Jan nun. So, kain tayo dito sa gilid ng kalsada. Good, Baba? Si Sasha kasi Jan pareho ang damit nila, oh. And pants, si Kuya, same din, pero black lang kay Kuya. I'm black. I'm black. You are, Kuya. It looks nice. Wait, which one? I'm white. You are what? All right. Alright, Baba. Si Jen, nakadalawa. Sabi ko sa mga bata, tigi-isa lang kasi may tea mamaya. Baka hindi na sa kumain ng dinner. So, mamaya na lang to. Palagay ko to sa likod. Lapit na kami sa Adelaide. So now we're going to your bedroom. Don't you think we're moving? Dito na kami, guys. And dito ulit kami sa number 19. Yung may tatlong bed. Para sa mga bata. Why? You guys sleep outside. Go sleep outside. And eto, nilagay daw nila to para sa paa ni Jam. Pero, oh, wait lang, nag-flash si Jam. And, sabi nung babae, they gonna change the bed hand for you? Huh? I think, no, Or they already changed? he's done it, look. Oh, well done. Pinalitan nila yung bed. Kasi suki na nila si Jan dito eh. Malaki na, oh. This is queen bed. Ang bait nila. Well, I come get bags. Okay. Yeah. Kasi alis tayo. Ilagay lang namin yung mga luggage. Tingnan nyo, ang bait, diba? Where's the light here, Han? Put the light, please. Sinabihan siya sa front desk na binaago nga yung bed. Tapos eto linagay ulit nila, oh. Diba, ang bait. Huy! Stop eating lollies, we're going for tea. Oh, that's good, so you can eat your food. Ayan, yung kanyang bag. Diba, binilhan namin siya last week? Nandito na yung kanyang mga damit. I'm gonna touch it. Oh, sorry. Eh, nasa na yung... Kinuha ko yung charger ko para sa... Okay. Go. Wait, I'm gonna get the charger. Go, yeah. Thanks, Baba. Ha? Eto, yung charger ba sa ano? Sa computer. And lagi ako nagdadalang pillow. Ayan, ilagay ko muna to. Pag nagbabiyahe talaga may pillow ako. Kahit saan magpunta. Pag long drive lang naman. Ang swimming pool na hindi napapaliguan ng mga bata. Kuya, don't touch it. Don't eat lollies now, please, because we're going. Sinarge ko lang saglit yung aking phone. Alis na tayo. Yung mga kasama ko, ando na sila sa ano, sa car. And ito yung aking outfit for today. Outfit talaga. OOTD. Naglagay lang ako ng ito yung leopard. Kasi malamig na sa labas. Tapos, apak tayo dito. Ayan yung aking OOTD for tonight. Sling bag. Tapos yung yellow. Yan. So, yan. Tapos, ito yung Moschino na
Sleep on. So yan, we're ready. Let's go. Okay, phone. I have my charger. Ito na ito, daling dito na ito. Okay. Oops. Yung ano pala. Alcohol. Wait lang. Okay na pa. Feeling ko lagi akong may naiiwan. Okay na. Close na natin. Nakay dyan yung key. Let's go. Punta na tayo sa pub. Pub natin imimit yung ating mga friends. 7 o'clock yung dinner namin. You don't have to go on the phone. Okay. Sinali ko lang dito. Nag-stop kayo dito sa Star Mart kasi siyang kumuha ng coffee niya. Alam niyo naman yan. Coffee boy. So, let's go. And nagpakuha ako ng chewy. Extra. Ito yung strawberry flavor niya. Doon kayo magdi-dinner. Diyan sa Hilton. Yeah, you can park there. Diyan kayo pupunta, guys. Oh, I told you to show on the phone. Well, that's going, it's on now, isn't it? Tyrone. Manunod din kami ng footy. Sila. Kasi team ni Johnny Boy tsaka ni Kuya TJ. Hi, Dad. And sabi ni Jam, nagpa-reserve si Dan and nag-request silang kung pwede malapit sa my TV. Come here. Dito lang kami sa labas muna kasi wala pa naman yung aming mga ka-dinner. And ayan yung outfit ni Holly. Baba, show your outfit. Show your outfit, Baba. Ayan si Zach. Sabi ko, picturean ko si Holly. Kaso madilim. Go, Baba! Yun, si Monkey Bar na naman siya. Madilim, Baba. Yun, si Zach. Pag yan nakbali mo, patay tayo sa security. May security pa naman dito. Hoy, Zach, stay here because there's car. I don't know where. Go, Baba. Oh. Come on. I'll take photo. Come on. Wow. More. How about here? Nice here, Baba. Here. Dito ba? Model na. Nag-model na siya dito. Here, Baba. Here. Come on. Sabi ko, picturean ko silang tatlo. Come on. Smile. Smile, Holly. Kuya, stand up properly. No, not like that, Baba. No, smile. Nandito si Tita Kathy. At tulog? Say hi to Tita Kathy, oy. Dito na sila. Tulog si Veronica. Say tulog. Hi, Dad. Ako malilitin. Yeah, that's it. Yeah. Kala ko nga din. Hopefully a bit closer. Sakto lang pala yung dating na ba eh. I said to you, it's closer. Kami pala. Hi, Dan. Yeah, Good? yeah, but I said to you, Sabi ni Kuya, Daniel, naka-reserve kasi si Dan nagpa-reserve. Kuya nga. Nagre-reklamo siya, oh. Malab na yung kanyang lemon dye. Sa akin, darker dye. Yung sa'yo, yung pinaka-lightest. Light, dark. And, ang Wow, may lemon na share ka naman. May lemon pa. Ay, yan yung totoo, lemon. lemon lime, oo. Kasi pinagpala. Ay, na. Okay. Wala
ang lime niya manipis. Iba yung gumawa. Oh, tapos ano lang. Ay, baka matinday. Pero malabnaw. Sa kanya talaga Parang parang akin ata yung pinakapangit. Pinakamaliit pa na lang. Ampun na pa. ang putla talaga sa'yo. I'm gonna do a little bit of That's okay. That's okay. when you get it. Nasa lasa daw yan, Dan. Ay, ganun din pakit nila. Matabang. Sa kanya, raspberry. Ah. Tulog pa rin siya, oh. Sakit na raw ang kamay niya. Punta natin yung order ng boys. Kanino yan? Ah, kids? Ah, okay. It's hot, Papa. Be careful, okay? Hi. Eto kay Sak. Oh, that's mine here. Yeah. I got Tomato sa kanya. Ano, chicken? Chicken Sak? Parmy? Chicken parmy. Wala pa kay Kuya. What are you having, Kuya? Hamburger. Burger. Oh, hamburger. Baba, do you want me to cover? Mommy. Baba, careful with your clothes, ha? Wow, Neil. Look at that. Ang laki. Polly, do you wanna move there? Want to move here, Papa? I can sit next to her. Come here, Baba, so you can sit next to Mommy. Come here. Because Tita Kati will sit there, Baba. Come on. Come on, hurry up. You wanna sit next to Veronica? I can put Veronica here, okay? Okay, Veronica will sit here. Ay, ang cute. Oh, Ayan, ang cute, oh. Fish and chips kay Veronica. sit next to her. Baba, your clothes. Favorite ni Holly itong tomato pasta. Sobrang lalaki. Ang ganda nga eh. Wow, honey, my God. to get these plates home. Ha? To get these plates home. Where? Ang laki nga. Ayan kayo dyan. What's this one? Aussie topping? Aussie topping schnitzel sa kanya, guys. Ang laki ng plate. Sabi niya, ganito raw dapat ang plate niya sa bahay. I think so. It's like pizza. Lucky, oh. Wait. Wow, kay God. Tingnan mo yan, oh. Sarap. Tapos may rice kay Kat. Kaya nga. Pilipina talaga siya. Ano to, Kat? Chicharon? Ano ba? Papadam? Papadam. No? Sarap, chicharon? Chicharon. Sarap. Sarap dahil. Tingnan natin yung chicharon. Sarap. Parang siyang fishing. Sarap. Di ba? Parang pwedeng yan lang. Ano? Entree? Entree lang. Sarap. Di ba? Huli ka. Sarap! Para sa atin sa Pinas. Sarap. Oo. Mas masarap pa dun sa pink, di ba? May pink. Yan yung marinara ni Simple Rice. Ganyan din sa akin. Pero wala pa. Mamaya pa yun. So, kain muna sila. Ha? Mine. Akala niyo sa YouTube. Sa camera. Teko, mine. Ganun siya pareho kasi. Yung si Moshi, nakaharap talaga sa kanya. Di ba dahil doon talaga nakatingin talaga sa kanya. Best friend niya talaga si Moshi. Good ba ba? It's alright. Really. Masam si Pro? Okay, some ba ba? Okay, thanks Veronica. Si Veronica. Oh, hindi kayo kasya ba? Kamusta yung ano mo? Sarap? Tama. Pero masarap. May lemon siya, no? Every team's got a few other races. I thought it was just a joke. Baba, careful. Careful, that's it.
Yeah, like 60 to 2. Yeah, then it's like take your time in it. Yeah, like take the work. So I think that's it. Grabe, pinagkaitan yung plate niyo, no? Sa boys, tingnan niyo, ang lalaki. Lahat ng plate nila yung Sabi ni Jan, hanapin ko raw yan na plato. Kasi sa amin, pag may schnitzel, parang labas talaga yung ano. Hahatiin ko talaga siya. Good job, Baba. You don't like this, yeah? You don't like pickles? Mayroon niyo ko yung pickles? Andito na yung order ko. Thank you. Alright, enjoy. Yep. Wait, Papa. So, eto yung sa akin. Same as kay Ray's, marinara, spaghetti, linguine. Laki. No, ang masarap. Nalaki na. Bakit di mo na try this one? Di sarap? Mas masarap sa last time. Matabang ka. Kaya nga, nakita ko na nga pizza. Ah, good. Thank you. What is that? Medyo matabang. Now what is that? Ha? That. Parmesan cheese. Wow, that. Mini-makeupan niya si Tita Ray. Tapos na kayo kumain, guys. Yung mga boss nanonood ng puti. Pero yung team ni Jan, ano, mukhang matatalo, guys. Third quarter na 15 pa lang. Yung sa kabila 47. Wow, may pa-eyeshadow ka. Careful ha, Jan to. Not yet. Wow. Oh, laki ng brush. Laki ng brush. Oh, the baby? Okay. Makeup na si baby. What are you doing? Ultrasound, ultrasound. Ultrasound. Gentle. Very good, Baba. Ayan yung dalawa. Para makawak siya sa phone. Iba din. Oh, cute. Ang mama. Maghihiwalay na kami, guys, and baka magkita-kita kami ulit bukas. Hindi ko alam kung ano, kasi may breakfast pa si Simple Race bukas, ha? Yes, Baba. Si Kuya gusto niya kasi magpakarga sa akin, kay Kuya na lang. Ayan, pakarga siya kay Kuya. Dito kami sa Star Mart. Naghiwalay na kami ng mga girls. And si Jen, ayun, parang sarado. Hindi siya makapasok. Kuha siya ulit ng coffee. Siguro What happened? Ayan, binuksan na. Binuksan na siya. Thank you. So, kumuha siya ng tubig. And yung aking strawberry milkshake and coffee niya. Malaki yung kinuha niya this time. Hey, Chona. Okay, let's go home. Hotel pala. Dito na kami and ayan, nagdo-donut na sila. Yeah. Donuts. And my nappy. Close the fridge, please. Umiro siya sa nappy niya. Okay, have a shower. So, i-close na namin yung vlog, guys. Yeah, kain muna silang donut. Okay, wait. So, close na namin yung vlog, guys. Yun na yung vlog natin for today. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on our next Vlog. Good night. Mom. Good night. Good night.
Good night. Say good night, Baba. Ako na. Say good night to everyone. Ayaw yun. Tapos nga binibigyan kayo. Okay, good night, guys. Paradise, tell me who you see, 'cause